Magandang umaga po sa ating mga kapwa Pinoy. Ngayong araw po tayo ay gagawa ng embotido. Ang mga sangkap na ating pong gagamitin ay giniling, luncheon meat, itlog, carrots, pasas, daon ng parsley, marinated sauce, ginisa mix, paminta, at lalagyan din po natin ito ng cheese. At syempre po ang ating extender, ang ating breadcrumbs. So tayo na po ay magsimula. Ang kailangan lang po natin ay isang malaking lagayan, katulad po nito, kung saan ay pagkasama-samahin po natin lahat ang ating mga sangkap. Ang una po nating ilalagay ay yung ating pong giniling. Ito po yun. Lagyan na po natin ito ng ating seasoning mix. Paminta. Haluin lang po natin. Tapos po, sunod natin yung ating luncheon meat. Dalawang malaking luncheon meat po yung ating inilagay. Yan po. Lagyan na rin po natin yung ating carrots. Yung ating pasas. Ito po yung optional lang. Gusto nyo lang po ang gusto maglagay ng pasas. At syempre po yung ating parsley. Bukod po sa ito ay masustansya, ay panagdag din po ng kulay para magustuhan po ng mga bata. Lalagay na po natin yung ating breadcrumbs. Yan po. Ating itlog. At yung ating marinated sauce. Haluin lamang po natin ito. Hanggang sa mag-mix po lahat. Cut mo ba? Ngayon po ay tapos na po nating haluin yung ating mga sangkap kasama ng ating karne. Ay babalutin na po natin ito para mamaya ay atin naman po itong i-steam. Ngayon po ay gagamit po tayo ng plastic na tulad nito para nakakontain po yung mismong katas ng ating embotido. Yan po. Lalagyan lang po natin. Yan po. Saka mas madali po siyang i-shape pag po may gamit tayong cellophane tulad po nito. Yan po. Oh. Tapos po, hatiin lang po natin yung plastic sa gitna. Yan po. Lalagyan din po natin yung cheese yung loob. At kapag po ito ating ipinirito, dapat po ay buo natin siya iprito para yung cheese ay hindi tumapon kapag po natunaw na sa mantika. Yan po. Tapos yan lang. Isilog lang natin ulit. Yan po. Kaso kuha po tayo ng foil. Tulad po nito. Ibabalot lang po ulit natin. Ilak naman po natin yung dalawang magkabilang dulo. Ayan po. Ayan po.
Kaya, tapos na po lahat yung ating ginawang embutido. Ito na po iyon. Ito po yung ating i-steam na po. Puto. Ikaw po puto, right? You have enough weapons to invade us again. We call that problem. How about you folks? Harap, kumamay ka. Harap, kumamay ka. Sarap. Mallory! Okay pa. Alright. Like, subscribe, comment.